Time? Game, kuya. Sir, ano pong assessment mo so far? Peaceful. Sa pinag-usapan namin ng mga tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, sila ay for accountability, truth, and justice. Nakikita man natin na they are living to what they promised. So, tahimik naman sa Quirino. Estimated crowd size is 320,000 as of 4 p.m. We expected to go as high as 500,000 by 5 p.m. and we'll see it from there on. So, ang Mendiola, nakikita nyo naman, 0. Ang People Power Monument, so far, ang count namin is 800 as of 4 p.m. Kahit po sa Quirino Grandstand at sa People Power Monument yung rallies, bakit po tayo may mga tao pa rin dito sa mga... Well, kung nag-iipon ng tao ng ganyan, it is normal na ang security protocol ng Malacanang is at high alert. So ginagawa na naman, we don't want destabilization sa gobyerno. We are all for calling for a peaceful, yung matiwasay na rally para maghanap na ng katotohanan at justisya. Pero ang destabilization, hindi talaga kami papayag. So, ano yung pinagkaiba ng security protocols natin noong September 21 rally as compared today and sa darating na rally sa November 30? Well, lessons learned. Lahat ng lessons na natutunan natin. Tingin ko nagkaroon na rin ng moral hazard yung mga bata, yung mga geng-geng dati na pumunta rito. Kasi hanggang ngayon nakakulong pa rin mga halos sa 100 sa kanila. Para yung sa ginawa nilang destruction to property dito ng City of Manila. Monitor namin ng internet chatter, mukhang hindi ko tulad September 21 na mabigat na internet chatter ng mga manggugulo. Ngayon, mukhang tahimik naman. Anong klaseng threats ba, Sec, ang na-monitor nyo ngayong araw? Ngayon, wala naman. Ito'y purely precautionary, ginagawa namin. At pinapakita lang namin na for any eventuality, handa lagi yung PNP, BFP, ang buong lahat ng sandata ng DILG ay nakahanda. Sir, walang sinabi si BF sa first day? Wala, pupunta ako na ngayon kapag mag-uusap kami. Pero so far, nagre-report naman kami, nag-acknowledge naman siya na nangyayari. Pero wala siyang special instructions as of 4 p.m. Sec, there are online sentiments na the government may be overreacting in their deployment. It is better to overreact than underreact. It is better to be overprepared than underprepared. Lessons learned. Sec, 3 days to. Itong kunyari pagsasara nitong mga kalsada dito, are you expecting it to continue until Tuesday? We hope not. We hope not. Tingin ko hindi naman aabot ng ganun. Pero lagi dapat handa sa lahat ng pwede mangyari. So wala pang reaction sa limbawa sa mga apektado ng mga LGUs na nagsara yung kanilang mga establishment? Ayan ang si City Mayor naman nila, siya naman ang kusang nag-declare ng no work holiday dahil para maiwasan lahat ng gulo. Katulad ng nangyari natin. Sec, tinawin ko lang po paano po yung deployment natin sa Quirino Grandstand kasi nanawagan daw po atang INC na para si Chico Tates had a very constructive talk with the leadership. Wala kaming tao sa loob, wala kaming tao sa labas na naka-armas. So purely lang kami doon, monitoring and securing, pero no armed components na nasa rally. So to be clear, Sec, may tao tayo pero hindi armado. Hindi armado. Parang nakikita nyo ngayon dito, yung naka-armas na dito yung mga kasama ko, yung kasama ni Chief tsaka kasama ni Pero lahat ng riot police ko nakita nyo, hindi sila armado talaga. And that's been directed from the start. Sa mga susunod na araw, Sec, Ganun pa rin. Wag lang mag-escalate ang situation. Ganun lang ang preparation. Sa 3 days to, so ina-anticipate nyo ba na may mangyayari na gulo? Tingin ko wala. I think mukhang politically, siyempre, maraming mangyayari. Pero in terms of civic duty ng mga tao na gustong mag-protesta ng katulad dati, tingin ko hindi kasi lang. Natuto na ba sila yung mga gulo? Mukha. I cannot speak for them. I cannot speak for what's on their mind. Pero noticeably, yung internet chatter bumaba. Hindi ka tulad dati. But at least a warning na... Well, pinost ko naman sa sa Facebook page ng DILG na
nagbigay ako babala sa mga magulang na pagsabihan ko na kapag sumama sa mga gang-gang tsaka gangsta. Kasi buong bigat ng hustisya gagamitin namin laban sa mga district. Okay, maraming salamat.